Ayan, good morning mga chingo. Welcome back sa aking YouTube channel. This is Mervin. Annyeonghaseyo 여러분. So ngayon guys, papakita ko sa inyo ang trabaho ko dito sa South Korea. Ang aming company ay gumagawa kami ng Andrill Designer. So gumagawa kami ng bala ng barena. So sa pesto ko, ako yung tagahugas ng mga natapos nila. Hinuhugasan ko sa pamamagitan ng aming makina. So papakita ko sa inyo yung... So, ito yung una kong makina. So, ilulubog ko lang dyan yung mga item. So, meron siyang 65 degrees Fahrenheit na init. At dito naman sa kabila, ayan. So, 3 butas din ito. Sa 2, 3. So, meron din silang init na 50 degrees Fahrenheit at saka meron siyang timer. Yung 5, yung 5 minutes. Dito sa first na butas na machine, dito mga 12 minutes bago matapos yung isang item. Yung isang pan. Okay? So, itong una, meron siyang tubig at may kasamang chemical. At dito rin sa pangalawang tubig, okay, papakita ko lang sa inyo. Meron din siyang tubig at chemical. Okay. Ayan. Ito yung una, papakita ko. Ayan yung una. Tubig. Pangalawang tubig, chemical yan. Pero itong pangatlo, wala na siyang chemical. So, purong tubig na lang yan. At itong huli, tubig na rin yun. So, bapadaanan ko lang dyan yung mga item. Okay, sa 4 na yan. Tapos, gagamitan ko siya ng spray na hangin para matanggal yung tubig. Pagkatapos ay nalagay ko siya sa aking malaking oven. Ayan ang aking oven. So after kong mapatuyo, i-case ko siya. Okay.
kong ma-case mga chinggo. So ayan na ang aking mga nagawa, ang dami. Ayan. So iba't ibang sizes. Ayan, so kinikase ko siya. Ayan naman natapos ko. So mamaya papakita ko, padadaan ko siya sa vibrator machine. Ito yun. Ayan ang aking vibrator. So guys, ito na yung mga natapos ko. So ngayon naman i-label na ako. So maglalagay ko ng sticker sa bawat item. So guys, ngayon mag-sticker na ako. I-label ko bawat mga item. So, double check ko yung mga code per item kung tama yung mga barcode. Tapos, check ko para alam ng mga sa itaas, sa quality control, na dumaan ito sa vibrator machine. So, isang case ay 10 piraso. Tapos satali ko lang siya ng tig sa 10 piraso o tig 3 tig sa 10. So 30 lahat to. Ganun lang. So ganito lang ang trabaho ko mga chigo buong maghapon. So halos nakaupo lang ako. Ang pinakayo ko lang rito ay yung ingay. So maingay ang mga makina during the process ng paglilinis. Kaya gumagamit ako ng ear plug. So sa mga chinggo dyan na yung mga company ninyo ay maingay, so kailangan yung mag-ear plug para hindi masira yung ear trap. Tapos pag medyo mabaho, kailangan gumamit din kayo ng mask. So after kung matapos to, iakyat ko lang to sa second floor. So ika-quality control naman to.
i-quality control nila bawat isang piraso. Kung good ba or reject. So guys, ayan. Tapos ko na silang lagyan ng sticker. May label na bawat item. Ayan. So aakyat ko lang yan sa second floor para sa quality control na. So hanggang dyan na muna mga chinggo at kita-kits sa aking next vlog. Jalga!